while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. Grabe kanina doon! Grabe kanina na ang pinag! Sorry, A few moments later. Ang suspect ko sa una dira sa UCLM, shout out ko nila Isa Wagwag o mga maestro lang ko si Sir Bato, Dan Lester Bato, isang advisor si Mami Shark. Kumusta mo dira sa UCLM? Kapoy na magpakta sa bridge, no?